Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah, do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. So, yung experience ko po ng COVID, very, nakaka-anxious siya and at the same time, akala ko mamamatay na. Kasi sa lahat ng COVID symptoms, parang checklist ako doon, except sa diarrhea and sore throat. Every hour, nag-check ako ng oximeter kasi napaparanoid ako na baka bumababa yung oxygen level ko kasi nga nahihirapan akong huminga. And then, yun din yung time na midterms. That time din po, thesis namin. So, I still remember how I was trying to do my thesis na nahihirapan akong huminga and ang taas ng lagnat ko para lang makatype ako ng mga RRL. Yung moment na yon, I was frustrated. There's this one time na may classmate kami na tinatawag siya ng prof. And then pag tinatawag siya ng prof, every time na lagi siyang tinatawag ng prof, lagi siyang nag-choppy. Sa part ng student na hindi naman niya kasalanan na unstable yung internet niya. And sa prof din naman na gusto niya kasi na maramdaman yung student na willing to learn sa class niya. So, yung productivity ko, na-apektuhan din po talaga dahil sa online class, dahil sa COVID-19. And yun po, minsan may mga times na online class tapos distracted ka, ang daming mga yung attention span ko sobrang iksi lang. Minsan nakakatulog pa ako habang nag-online class. As a student, malaki yung binago. Nung may schedule na ako, yun, I'm grateful ako na may schedule na ako sa vaccine kasi somehow I feel protected sa COVID-19. Pagdating ko sa Antipolo dyan, nasiksikan na siya. And then, after Antipolo is mag-LRT naman ako to FEU. And then, dun po, sa LRT, medyo marami na rin yung taong sumasakay. And then, minsan talagang hindi na nasusunod yung social distancing na ini-implement nila. Kaya, yun po, good thing na I'm vaccinated kasi nababawasan po yung worries ko. Hindi na balik na tayo sa face-to-face because marami na rin vaccinated and boosted. So, yung pagod ko ng 4 hours na back and forth na biyahe, worth it din naman siya kung iisipin mo na mas natututo ka sa school. Kasi nakakahinayang din yung ibang subject na ay sana mas natuloy pa siya sa face-to-face na mas maayos. Sayang din yung ibang, yung parang social life namin. For me, ang bilis lumipas ng 2 taon online class pero kung iisipin mo siya, ang hirap tapos ang dami ding nasali. During college, sulitin lang talaga yung time na meron sila kasi parang ang bilis ng oras hindi mo mamamalayan na graduate ka na pala and then sulitin mo lang yung time with your friends kasi dadating yung time na busy na kayo pare-parehas. Ako po si Jessica, isang student po ako sa FEU at nagpabakuna ako para sa kaligtasan at nagpa-booster ako para sa mas ligtas ng balik school. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang buhay.
Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado mapitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. JV sa Bishop Lifestyle. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado mapitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Lola at Lolo, kayo ang buhay ko. Aalagaan at mamahalin ko kayo ng higit sa kaya ko. Humina man ang inyong memorya, hindi kayo mawawala sa aking isipan. Sasamahan ko kayong magpabakuna at magpa-booster dahil gusto ko kayong maprotektahan tulad ng pagpoprotekta nyo sa akin. Maraming salamat sa inyong sakripisyo at pagmamahal sa akin. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster, Pinas Lakas! Handa na akong ikutin ang ganda ng Pilipinas. Dahil sa booster, turismo, Pinas Lakas! Handa nang bumalik sa paaralan ng mga guro at estudyante. Dahil sa booster, edukasyon, Pinas Lakas! Handa na akong kumita at maghanap buhay muli dahil sa booster, trabaho, Pinas Lakas. Handa na akong magsilbi at mag-alaga sa mga kababayan nating may sakit. Dahil sa booster, kalusugan, Pinas Lakas. Sabay tayong bumangon! Magpa-booster ngayon! Sa booster, Pinas Lakas! Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausakan TB kaya ang burulungan kontra digdi arug kaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tauan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free dahil magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, magintutok na may kairibang, tender, loving care. Bata-bata, anong pangarap mo paglaki mo? Ang pangarap ko po paglaki ko ay seaman. Paglaki ko, gusto ko maging chef. Paglaki ko, gusto kong maging doktor. Paglaki ko po,
Gusto ko pong maging bombero. Paglaki ko, gusto ko pong maging flight attendant. Paglaki ko, gusto ko pong maging doktor. Tay, tulungan natin to pa rin pangarap ng mga bata. Usap tayo tungkol sa family planning. Dahil ang pamilyang planado, future ay protektado. Todo Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Para sa pinasigla na turismo sa Pilipinas at patuloy na pagbiyahe at paglabas, turista, magpo-booster na! Sa Booster, turismo, Pinas Lakas! Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Para sa pinatibay na trabaho sa Pilipinas at patuloy na pagtatrabaho at paglabas, manggagawa, magpa-booster na. Sa booster, trabaho, Pinas Lakas! Service crew ako nun sa isang fast food chain. Papasok ako sa trabaho na nasa LRT ako, biglang tumawag yung supervisor namin na uwi daw muna ako kasi nga magsasara daw yung store. Tapos ayun, nagulat ako, yun na pala yung simula. Bali, unti-unti na sila nagbawas ng tao hanggang sa pati ako na nasama sa nabawas. Naka-lockdown ka, para ka nakakulong. Benta ako na ice candy. As in, literal na nilako ko siya. Hindi na rin ako naiya kasi wala talagang pagkakakitaan. Sinubukan ko lang. Sobrang nakaka-depress talaga yung lockdown na yun. Bali, nag-contact tracer din ako. Ayun, na-experience ko sa pagiging contact tracer kasi yung mga kasamahan ko, ang dami sa kanila yung mga case nila namamatay. So, meron pa akong naging Magandang araw po sa ating mga tagapakinig at tagapanood dito sa ating Chikahang Pangkalusugan. So ako po si Denise. At ako naman si Journey. At kami po ang inyong magiging host ngayon from the Department of Health Bicol Center for Health Development para ngayon sa episode natin ngayong araw. So ang uunahin po natin ay ang ating COVID-19 na updates or COVID-19 weekly bulletin
So, ito po ay as of November 13 to November 19, 2022 or ang ating morbidity week 46. So, para sa ating cumulative cases simula March 27, 2020 hanggang November 19, 2022 ay meron na tayong 65,344 COVID-19 cases. So, mula dyan, meron tayong active cases na 1,176. Ang ating previously reported and still sick cases ay nasa 1,143. At ang newly reported na sick cases naman ng COVID-19 na inireport simula November 13 hanggang November 19, 2022 ay nasa 196. Para naman sa ating distribution. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakun. Magandang araw po sa ating mga tagapakinig at tagapanood dito sa ating Chikahang Pangkalusugan. So ako po si Denise. At ako naman si Journey. At kami po ang inyong magiging host ngayon from the Department of Health Bicol Center for Health Development para ngayon sa episode natin ngayong araw. So ang uunahin po natin ay ang ating COVID-19 na updates or COVID-19 weekly bulletin. So, ito po ay as of November 13 to November 19, 2022 or ang ating morbidity week 46. So, para sa ating cumulative cases simula March 27, 2020 hanggang November 19, 2022 ay meron na tayong 65,344 COVID-19 cases. So, mula dyan, meron tayong active cases na 1,176. Ang ating previously reported and still sick cases ay nasa 1,143. At ang newly reported na sick cases naman ng COVID-19 na inireport simula November 13 hanggang November 19, 2022 ay nasa 196. Para naman sa ating distribution of newly reported cases, sa probinsya ng Albay ay meron tayong total na 31 COVID-19 cases. So mula dyan, meron tayong 6 mula sa Legazpi City at Ligao City, 5 mula sa Tabaco City, 4 sa Daraga, 3 Malinao, 2 sa Ginobatan, at tig-iisang kaso ng COVID-19 naman sa Libon, Malilipot, Owas, Pio Duran, at Santo Domingo. Para naman sa ating probinsya ng Camarines Norte, ay meron po tayong a total of 28 new COVID-19 cases as of November 13 to November 19, 2022. So, mula dyan, meron tayong 8 na bagong COVID-19 cases mula sa Daet, 6 sa Vinsons, 5 sa Labo, 5 sa Mercedes, at 4 sa Jose Panganiban. Dumako naman tayo sa probinsya ng Camarines Sur kung saan mayroon tayong total of 91 new COVID-19 cases. So, ang Naga City ay merong 41. Tig-5 naman po na kaso ng COVID-19 sa Nabua at Pili. 4 na COVID-19 cases sa Camaligan at San Jose. 3 COVID-19 cases sa Canaman, Minalabak, at Pasakaw. 2 kaso ng COVID-19 sa Balatan, Calabanga, Libmanan, Dagay, at Tigaon. Meron naman po tayong 1 kaso ng COVID-19 sa Bato, Kabusaw, Karamoan, Garquitorena, Iriga City, Lagonoy, Magarao, Milaor, Pamplona, San Fernando, Sipocot, at Tinambak.
Para naman sa probinsya ng Catanduanes, meron po tayong a total of 10 new COVID-19 cases. So, meron tayong 4 mula sa Virac, 3 mula sa Gigmoto, 2 mula sa Caramoran, at isang bagong COVID-19 case mula sa San Miguel. Para sa probinsya ng Masbate ay may total po tayo na new COVID-19 cases na 24. Kung saan ay 9 ay mula sa Masbate City, 7 mula sa Esperanza, 3 Kawayan, 2 Mobo, at tig-iisang new COVID-19 case sa Baleno, Balud, at Placer. So, para naman sa probinsya ng Sorsogon ay may total tayong new COVID-19 cases na 12. At mula dito, meron tayong 3 mula sa Sorsogon City, 2 sa Prieto Diaz, at tig-iisang kaso naman sa Bulan, Kasiguran, Castilla, Gubat, Irosin, Huban, at Pilar. Para naman sa ating recoveries or yung mga naka-recover na mula sa sakit na COVID-19 na mga patients, meron po tayong a total of 61,500 recoveries simula po nung March 2020 na nai-report sa atin nung ngayong COVID-19 pandemic. So, ang ating newly reported recoveries po na ni-record simula November 13 hanggang 19, 2022 ay nasa 610. So, sa ating mga probinsya, sa Albay, meron tayong 373 newly recovered na mga pasyente. Sa Camarines Sur, 79. Catanduanes, 8. Masbate, 7. Sorsogon, 25. Legazpi City, 91. Naga City, 27. Dumako naman po tayo sa ating mga deaths. Meron tayong a total of 2,668 na deaths simula tayo ay nagkaroon ng COVID-19 pandemic. So mula dito, ang ating newly reported deaths recorded from November 13 to 19, 2022 ay nasa 3. So mula dito, nanggagaling po ito, isa mula sa probinsya ng Albay, at 2 sa probinsya ng Sorsogon. Dito naman po tayo sa ating laboratory report. Ang ating mga test results na na-receive mula sa ating mga labs sa Bicol Region ay as of November 13 to November 19, 2022 ay nasa 838. So, from that po, meron tayong 192 from BSL SNRL, 65 mula sa Metro Health Specialists, 85 mula sa Molecular Diagnostic Laboratory, 11 mula sa Naga City Hospital Molecular Laboratory, 317 mula sa Bicol Medical Center Molecular Laboratory, 87 mula sa BRTTH Molecular Laboratory, 76 mula sa Sorsogon Medical Mission Group Hospital and Health Services Cooperative, at 5 mula sa JTR Bicol Molecular Diagnostic Laboratory. At ang nag-positive naman po na na-find out natin sa ating mga test results ay nasa 203 over 838 na total test results. Ang nag-negative naman po ay nasa 628 over 838. So, para naman sa ating COVID-19 vaccination status or yung status po na nagpabakuna na sa ating rehiyon as of November 19, 2022, ay para naman sa coverage of target population, meron po tayong 92.39%. 68.95% naman po ang coverage ng ating senior citizens or yung mga nagpabakuna na A2 population. At yung ating fully vaccinated na individuals ay nasa 3,618,743 na po. Para naman sa mga individuals na naka-receive na po ng ating booster or additional dose, ay nasa 625,588.
Para naman sa mga individuals na nabakunahan na from November 13 to 19, 2022 ay nasa 2,666. Para naman sa mga individuals na nabigyan na ng booster dose from November 13 to 19, 2022 ay 6,110. Ngayon naman, pumunta tayo sa healthcare utilization as of November 19, 2022. Ang mga na-occupy na non-ICU beds ay nasa 87 over 755. Ang ICU beds naman na nagamit na or na-occupy na ay nasa 7 over 64. At ang ating severe and critical admissions ay nasa 10. So paalala lang po sa ating publiko na importante po na lalo na't nasa panahon pa rin po tayo ng COVID-19 pandemic, ay importante po na magpabakuna na. So sa mga hindi pa po nagpapabakuna ng mga primary series ng ating COVID-19 vaccine, magpabakuna na po tayo sa pinakamalapit na ating health center or LGU. At after po nating magpabakuna na ng ating first and second dose, ay maaari na po tayong makatanggap ng ating mga booster shots. So ano pang hinihintay natin para sa doble at dagdag na protection ay magpabakuna na po tayo laban sa sakit na COVID-19. So, importante po ang bakuna. Kasama na rin dyan ng airflow, mask, hugas, at iwas. So, stay safe and healthy lamang po tayo. At wag po natin kalimutan na lagi po tayong mag-ingat. So, para naman po sa ating susunod or iba pang balita, Jern? Ayan, thank you Denise for giving us the COVID-19 updates as of November 21, 2022. Ayan, patapos na po yung taon pero mini-maintain po namin na the pandemic is not yet over. Kaya nga sabi ni Denise, ini-encourage pa rin natin ang publiko na magpabakuna to get vaccinated with both primary series at booster shots kapag kayo ay eligible na. At syempre, i-practice pa rin natin ang minimum public health standards. So para sa ibang balita, pumunta naman po tayo sa ating mga health events. Ayan, medyo madami tayong health events this November. So ang November ay Lung Cancer Awareness Month. Sa buwan na ito, nag-raise tayo ng awareness sa lung cancer na isa sa mga pinakakaraniwang cancer sa Pilipinas. Layunin ng observation na ito na mapataas ang kamalayan ng publiko sa mga symptoms ng lung cancer at mga preventive measures na maaari nating gawin to reduce the risk of developing the disease. Ang buwan ng November din ay National Children's Month. So layunin ng health event na ito na i-celebrate at i-recognize ang ating mga kabataan bilang most valuable assets of the nation. At ini-emphasize din natin ang kanilang mahalagang papel sa Filipino family at Philippine society. Ang November din ay Filariasis Awareness Month. Ngayong buwan, nilalayon nating mapataas ang kamalayan ng publiko sa sakit na ito. Sa Pilipinas, 40 out of 46 provinces have reached lymphatic filariasis elimination status, but 7 million Filipinos are still at risk in the remaining provinces. Kaya naman tuloy-tuloy ang National Filariasis Elimination Program ng DOH. Ngayong buwan rin ay sinaselebrate natin ang Traditional and Alternative Healthcare Month. Nire-recognize natin ang kahalagahan ng traditional and alternative healthcare and medicines sa pagsisiguro ng kalusugan ng mga Pilipino. Sa buwan na ito, layunin rin nating mapataas ang public awareness of the availability and accessibility of traditional and complementary medicine and treatment. Ang November din ay Malaria Awareness Month. Ina-observe natin ito upang mapataas ang kamalayan sa sakit na malaria na natra-transmit sa kagat ng lamok o specifically ng female Anopheles mosquito. Most malaria cases in the country occur in rural areas and especially in forested, swampy, hilly, and mountainous regions. Kaya sa ating mga tagapakinig, particular na sa mga naninirahan sa mga nasabing lugar, it is very important to have knowledge on this disease. Ang second week of November naman ay National Skin Disease Detection and Prevention Week. So sa linggong ito, layunin natin na ma-educate ang publiko sa kahalagahan ng self-examination, adequate skincare, early consultation with dermatologists for proper management of skin diseases. Ang third week naman ng November ay Drug Abuse Prevention and Control Week, which seeks to promote public awareness against the evil effects of illegal drug use as well as public cooperation in the government's anti-drug campaign.
Ang third week of November din ay National Consciousness Week Against Counterfeit Medicine. Pinopromote nito ang public awareness on the issues regarding the proliferation of counterfeit medicines and to educate consumers on the potential harm of counterfeit drugs. It also aims to provide guidance on how to avoid becoming victims of fake medicines. Ang third week of November din ay National Biotechnology Week. It seeks to emphasize the positive impact of biotechnology on the various sectors of the society, as the Filipinos strive to proactively respond to the changing times brought about by different global crises such as the COVID-19 pandemic. Ang November 7 naman ay National Food Fortification Day. Nare-recognize dito ang persistence ng micronutrient deficiencies as problem that has affected a significant proportion of the population, resulting in adverse physical, mental, social, and economic consequences to individuals, communities, and the whole country. Ang November 14 naman ay World Diabetes Day. Ang World Diabetes Day is the primary global awareness campaign of the diabetes mellitus world. This campaign promotes the importance of immediate action to protect the health and well-being of future generations and achieve meaningful outcomes for people with diabetes and those at risk. On November 17 naman, ino-observe natin ang World Prematurity Day. Ang health event na ito ay nagbibigay opportunity to call attention to the heavy burden of death and disability and the pain and suffering that preterm birth causes. It is also a chance to talk about solutions. At syempre, sinaselebrate din natin ang World Toilet Day na isang global event organized by UN Water to raise awareness of the crucial role that sanitation plays in reducing diseases and creating healthier communities. So marami tayong pag-uusapan about this health event mamaya dahil nagkaroon tayo ng iba't ibang activities para sa observance na ito sa province of Sorsogon noong November 11, 2022. Ang third week of November din ay Population and Development Week. Sa linggong ito, hina-highlight natin ang need for an invigorated and intensified campaign to address problems in the face of the Philippine population growth and the country's capability to provide for the growing nation. Sa November 21, 2022 naman, o ngayong araw, ino-observe natin ang World Chronic Obstructive Pulmonary Disease Awareness Day. Ang World COPD Awareness Day ay inorganize ng Global Initiative for Chronic Obstructive Lung Disease in collaboration with health professionals and COPD patient groups throughout the world. Its aim is to raise awareness about chronic obstructive pulmonary disease and improve COPD care throughout the world. Sa ikatlong Sunday naman ng November, kino-commemorate natin ang World Day of Remembrance for Road Traffic Victims, to remember the many millions killed and injured on the world's roads, together with their families, friends, and many others who are also affected. It is also a day on which we thank the emergency services and reflect on the tremendous burden and cost of this daily continuing disaster to families, communities, and countries, and on ways to halt it. Sa November 25 naman, ino-observe natin ang National Consciousness Day for the Elimination of Violence Against Women and Children. By virtue of Republic Act 10398, or the act declaring November 25 of every year as the National Consciousness Day for the Elimination of VAWC, these are mandated to raise awareness on the problem of violence, all forms of violence against women and girls. Sa araw rin ito, nagsisimula ang 18-day campaign to end violence against women na tatakbo mula November 5 to December 12. Sinusuportahan ng kampanyang ito ang goal ng Philippine government, which is to protect the human rights of women and girls by upholding its commitment to address all forms of gender-based violence as enshrined in the 1987 Constitution. So yan ang ating mga health events this November. Nabanggit nga natin kanina na nagkaroon ng World Toilet Day celebration ang Department of Health Bicol Center for Health Development, katuwang ang Provincial Local Government Unit of Sorsogon at ang Municipal Local Government Unit of Pilar, at syempre yung iba't ibang government and non-government organizations na nakiisa noong November 11, 2022. So alinsunod ito sa layunin ng DOH Bicol CHD na mai-promote ang proper sanitation at waste management para sa environmental health. Nagkaroon ng coastal cleanup, Zumba exercise, at mangrove planting sa Barangay Sapa, Pilar.
Dinaguhan ito ng mga representatives from the Department of Education, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Provincial DOH Office of Sorsogon, Local Government Unit of Pilar, Barangay Health Workers, Tao Gamma Phi, 4Ps, IPs, and youth organizations. Dinaguhan rin ang mga nasabing activities ni Pilar Mayor Caroline C. Reyes at mga bisita mula sa Department of Health, Health Promotion Bureau. Pagkatapos nito, nagkaroon din ng face-to-face program sa Pilar Gymnasium na siyang dinagahan rin ni Undersecretary for Health Dr. Nestor Santiago Jr. Sa kanyang keynote message, inihayag ni Yusek Santiago na ang poor sanitation ay isa pa ring public health and environmental health problem. Sinabi niya na lubhang mahalaga ang hygiene and sanitation sa ating layunin na maiwasan ang pagkalat ng mga sakit at maiwasan ang pagkamatay dulot ng ill environments. Dinagawan din ang nasabing programa ng mga barangay captains ng Pilar, officials from the municipalities in the Sorsogon province, health workers, and sanitation point persons from rural health units, at syempre ng personnel from the DOH Central Office at DOH Bicol CHD. Isa sa mga naging highlight ng programa ito ay ang naganap na ceremonial hand-washing activity na sinalihan ni Yusek Santiago, ni Bicol CHD Regional Director Ernie Vera, at Pilar Mayor Caroline C. Reyes. Sinabayan na rin ang simultaneous hand-washing activity ng mga estudyante at mga guro. Para rin pagtibayin ang partnership ng agencies in promoting environmental health and eliminating open defecation, nagkaroon ng pledge of commitment ang mga involved agencies. Bukod pa rito, nagpahayag din ng messages of support ang ilan sa mga panauhin mula sa mga nasabing ahensya. Kabilang na si Department of Tourism Regional Office 5 Regional Director Herbie Aguas at Sorsogon Provincial Health Office Officer in Charge Dr. Renato Polo Jr. So napili ang municipality ng Pilar bilang venue ng World Toilet Day 2022 as it was recognized as the most improved local government unit with environmental health services in 2021. Kinilala rin ang ibang mga municipalities for becoming zero open defecation or ZOD communities, including Donsol in Sorsogon, Ligao City in Albay, Migaor and San Fernando in Camarines Sur, and Milagros in Masbate. So ayan nga ang mga detalye ng naganap na World Toilet Day celebration ngayong taon. Inaanyayahan natin ang publiko na makiisa sa pagsulong sa kahalagahan ng sanitasyon at sa pag-promote ng elimination ng open defecation. Para sa mga health updates, health-related news releases at iba pang mga impormasyong pangkalusugan, maaari niyong i-follow ang aming mga social media sites sa Facebook sa DOH Bicol CHD at sa Twitter naman sa aming username na @DOHBicol. At sa YouTube naman, DOH Bicol CHD, kung saan maaari niyong panoorin ang previous episodes of Chikahang Pangkalusugan, pati na rin ang ulat sa COVID-19 na ginaganap at 10:30 a.m. COVID-19 updates. At meron din tayong media dialogue every Tuesday. So ayan ngayon, dumako naman tayo sa ating chikahan topic. So Denise, ano nga ba ang ating topic for today? So ayan, narinig natin kay Jern na ang dami talagang nangyari noong November 11, 2022, which is our celebration of the World Toilet Day in Pilar, Sorsogon. So kasama nga po talaga natin ang ating mga partners, ang ating mga government agencies, and of course our LGU Sorsogon. So mula dito, I hope na it's such a nice thing na malaman natin na na-recognize ang ating LGU Sorsogon with the environmental health services in 2021, and of course as well as other municipalities na kinoment po for their zero open defecation community. So sana po ay ma-replicate po itong program na to or ma-implement po itong program na to sa iba't iba pa nating mga municipalities across the region. So swak na swak po ito sa ating magiging topic natin today. So, ang ating World Toilet Day po ay magkakaroon po tayo ng chikahan, of course, with none other than our Engineer Leia Angela Romero Castillo, our Environmental Health Program Manager of the Department of Health Bicol Center for Health Development. So, pakinggan po natin ang ating naging chikahan with Engineer Leia.
November 19 ay World Toilet Day. Para saan nga ba ito? Para malaman yan at ang iba pang impormasyon tungkol dito, kasama natin from DOH Bicol CHD, si Engineer Lea Angela Romero Castillo. Magandang araw po, Engineer. Okay po. Hello, Ma'am Max, at magandang araw po sa lahat ng nakikinig po sa atin ngayon. Okay, so simulan natin sa pinaka-basic na tanong, Engineer. Bakit natin ino-observe ang World Toilet Day? So yun nga po, tulad po ng sabi niyo kanina, tuwing November 19, ating ipinagdiriwang ang World Toilet Day. Layunin ng pagdiriwang na ito na lakasan ang pampublikong kamalayan at kaalaman patungkol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng sarili at maayos na palikuran o toilet facility. At syempre, upang mas paigtingin ang commitment ng ating mga local government units sa pagkakaroon ng malinis at ligtas na komunidad kung saan wala nang gagawa ng open defecation sa kanilang lugar. Okay, thank you very much, Engineer. So nabanggit ninyo na yung toilet facility ay importante or binibigyang halaga dito sa World Toilet Day. Bakit po ba mahalaga itong toilet? Well, Ma'am Max, maraming benepisyo ang pagkakaroon ng sariling toilet facility o palikuran. Unang-una na dito, may iwasan natin ang pagkakaroon ng mga nakamamatay na sakit katulad ng cholera. Yung ating human waste o dumi ay hindi nakakalat kung saan-saan lamang sa ating paligid at maiiwasan ang pagkakaroon ng kontaminasyon sa ating inuming tubig at pagkain. Yung ating mga kababaihan ay makakaiwas sa mga pang-aabuso dahil mayroon silang ligtas na palikuran sa kanilang sariling tahanan. Okay, so napakalaki pala ng importansya ng toilets or toilet facilities kahit napapasawala lang sila dahil kadalasan sa ilang mga bahay meron tayong mga toilet facilities. Pero ano po ba itong open defecation na iyong nabanggit po, Engineer? Ang open defecation po ay ang pagdumi o pagtae sa open spaces tulad ng sa damuhan, halamanan o tabing ilog o sa ilog mismo. Ito ay isang hindi ligtas na gawain sapagkat hindi lang ito nagdudulot ng kapahamakan sa ating kapaligiran, ngunit pati na rin sa ating kalusugan. Yes, so bakit kaya pinipili ng ibang tao ang open defecation kesa sa gumamit ng toilet? Kasi Ma'am Max, meron pa po kasi tayong mga kababayan na hindi sanay na gumamit ng kubeta. Kumbaga, mas nakasanayan talaga nila na dumumi kung saan-saan. Kaya importante po ang pagkakaroon ng mga information education campaign sa mga lugar na ito upang ma-educate sila sa kahalagahan ng pagkakaroon ng sariling toilet facility para malaman din nila yung mga disadvantages kapag walang toilet facility na maaaring magdulot ito ng mga sakit katulad ng cholera at iba pang kapahamakan sa kalusugan at kaligtasan nila. Alright, thank you very much, Engineer. So, kanina may nabanggit na po kayo yung tungkol sa cholera na maaaring makuha sa isang community na mayroong open defecation. Pero maliban po doon, Engineer, ano pa po ba yung ibang mga sakit na maaaring makuha dahil dito? Yes po, ang pag-open defecation po ay mapanganib sa ating kalusugan, lalong-lalo na kapag nagkakaroon na ng contact sa human waste na nagdudulot ng iba't ibang uri ng sakit tulad ng cholera, typhoid fever, hepatitis, polio, diarrhea at pagkakaroon ng bulate sa tiyan. Lalong mapanganib po ito sa mga bata 5 taon pababa na very prone o madaling tamaan ng mga ganitong uri ng sakit at ito po ay nakamamatay. Ayan, so napakalaki talaga pala ng kahalagahan ng isang toilet para maiwasan yung mga sakit na ito. So maraming salamat po, Engineer, sa pagsagot ng ating mga unang katanungan. Yes, so, mamaya, Max. so mamaya magtutuloy-tuloy po ang ating chikahan sa ating pagbabalik. Nagbabalik ang chikahang pangkalusugan. Kasama pa rin natin si Engineer Lea Angela Romero Castillo at atin ngang pinag-uusapan ang tungkol sa World Toilet Day na ating ino-observe tuwing November 19. So
So kanina nabanggit natin yung kahalagahan ng mga toilet facilities, kung ano ang open defecation at ano ang maaaring mangyari sa mga tao sa mga communities na mayroon nitong open defecation. So ngayon naman po, engineer, meron tayong mga iba't ibang mga sitwasyon. Ano ba dapat ang ating maaaring gawin sa mga sitwasyon na ito? So una, yung isang lugar na marami ang nagbabawas sa labas or may open defecation ay nagkaroon na ng outbreak ng sakit. Ano ba ang ginagawa ng DOH dito? Malaking tulong po dito sa ganitong uri ng komunidad na magkaroon ng behavioral change o yung pagbabago ng kanilang mga nakagawian o mga nakasanayan ng maling gawain katulad ng pag-open defecation. Dahil kahit tulungan natin sila na gumaling sa sakit at makarecover sila, pero yung practices, yung habits ay ganun pa din, mauulit at mauulit lamang ang kanilang pagkakasakit. Kaya importante po na maalis na ang ganitong maling gawain sa isang kabahayan o komunidad para ma-improve din ang kanilang health status. Yung ating mga kasamahan po sa LGU, sa pamamagitan po ng mga efforts ng ating mga sanitary inspectors, nagkakaroon din po sila ng mga information education campaign sa mga community na ito upang ma-improve yung kanilang kaalaman patungkol sa pagkakaroon ng toilet facility. At nag-i-improve naman po yung ating status with regards po sa sanitation po natin dito sa Bicol Region. Unti-unti pong dumadami na po yung mga kabahayan na nakakagamit na po ng toilet facility dahil na din po dito sa behavioral approach na ginagawa din po ng behavioral change approach na ginagawa po ng ating mga local government units. Yan, so that's very good news po, engineer, na nag-i-improve ang Bicol region sa pagdating sa sanitation. So, paano naman po kung ang isang bahay or family ay nagsasagawa ng open defecation dahil sinasabi nila na mahal daw ang babayaran sa tubig kapag gumagamit sila ng toilet facilities? Ang paggamit po ng toilet facility ay isang paraan po para malayo po tayo sa iba't ibang uri ng sakit. Katulad na lamang po ng mga nabanggit po kanina, yung cholera, typhoid fever, hepatitis, diarrhea, at iba pa na kung tutuusin, mas mahal, mas magastos ang pagpapagamot kapag tayo ay natamaan ng sakit na ito at maaaring buhay pa ang maging kapalit. Ang pagkakaroon po ng toilet facility ay isang mainam na paraan para maiwasan natin ang pagkakaroon ng mga ganitong uri ng karamdaman. Ika nga po, Ma'am Max, prevention is better than cure. Tama nga naman, engineer, mas mahal talaga ang gagastusin ng isang tao pag sila ay naka-hospital kaysa sa gumamit ng tamang toilet facility. Paano naman po, engineer, kasi alam naman natin na ang ilang mga toilet facilities or yung mga toilet mismo ay hindi siya mura sa ilang mga bilihan. So, paano po ba kung ang isang pamilya ay naghihirap at walang pambili ng tamang toilet facility? May mga binibigay pong suporta yung ating mga local government units po para sa advocacy na mabawasan ng open defecation at ma-promote ang environmental health programs natin, lalong-lalo na patungkol sa sanitation. May mga local government units po kasi na maganda ang ibinibigay na suporta sa environmental health programs. Kaya malaki po yung role nila na magkaroon ng mga toilet facility ang kanilang community. Ang mga LGUs po na ito, tinutulungan nila na magkaroon ng toilet facility ang mga kabahayan na walang kapasidad na magpagawa o magpatayo ng toilet. Kaya may mga municipalities na din po tayo na declared as municipal-wide certified zero open defecation dahil naglalaan talaga sila ng pondo, oras at panahon para matugunan ang pangangailangan ng kanilang komunidad in terms of sanitation. Right? So malaki naman po pala yung tulong ng mga LGUs para ma-improve ang ating environmental health and sanitation. Yes po, Ma'am Max. And even in the previous years po, Ma'am Max, tayo po dito sa DOH Bicol ay nag-o-augment din po sa mga LGU sa pamamagitan po ng pag-provide ng mga toilet bowls po sa kanila. Okay, thank you very much po, Engineer. Pero syempre meron tayong ilang mga kababayan na iba-iba ang mga paniniwala. So paano po kung mayroong pamilya o bahay na iba ang paniniwala at naniniwala sila na ang pagbabawas sa loob ng bahay ay
marumi, kaya sa labas sila nagbabawas. Kaya po maigi po na ma-educate sila ng maayos patungkol sa mga masamang epekto ng pagdudumi kung saan-saan sa open spaces o yung pag-practice po ng open defecation. Sa pagkakaalam ko po sa ating ibang mga LGUs ay may mga ginagawa naman silang mga information education campaign para maiparating nila sa kanilang komunidad ang mga maaaring mangyari at makuha sa pag-open defecation at mahikayat sila na gumamit ng toilet facility. May mga proyekto din silang ginagawa para mabawasan ang open defecation katulad na lamang ng pagpapagawa ng mga toilet facility sa mga households na walang palikuran. Alright, thank you very much po, Engineer. So, eto naman may mga instances baga tayo na walang tubig or may mga communities na nahihirapan sila sa connection ng tubig kaya minsan nag-iigib sila. Kaya paano po kung may toilet naman, hindi nila ito ginagamit dahil sa sitwasyon nila sa tubig? Opo, kaya po mahalaga po sa pagpaplano pa lamang ng pagpapagawa ng toilet facility, dapat din i-consider bukod sa mga materyales na gagamitin, yung magiging lokasyon ng toilet facility. So dapat kapag magpapagawa ng toilet facility, i-consider din natin yung water supply nito. So it goes hand in hand kasi po ang water supply and sanitation. So good sanitation practices such as yung using a toilet facility is effective and magagawa po at magagamit ng maayos kapag may maayos na water supply. So yung proper planning po ng pagpapagawa ng toilet facility ay kailangan po ito para maayos na magamit po itong facility na ito. Okay, so kanina nabanggit ninyo, Engineer, na meron tayong ilang municipalities dito na parang zero open defecation na sila. Marami pa po ba dito? May datos po ba tayo, Engineer, kung may nag-openly defecate pa dito sa Bicol region? And ano pa po ba yung ibang mga municipalities natin na on the way na or malapit na rin maging zero open defecation? Yes po, base po sa 2020 data natin, meron po tayong 1,333,711 na kabahayan na nai-report po sa atin. And out of that 1.3 million, meron pong 1,07,414 na kabahayan ang may access na sa basic sanitation facility. So that is 75.53% na po ng household. So medyo marami-rami pa po yung walang toilet facility. May mga province na po tayo, may mga municipalities na po tayo na ongoing na po yung kanilang verification para ma-declared na sila as zero open defecation. So nandiyan na po ang pagkakaalam ko si Sorsogon, si Pilar at si Donsol, ongoing po yung kanilang verification. At ngayon po meron po tayong mga municipalities na matataas na, nasa 91% na yung coverage at ikinagagalak po natin na bibigyan po tayo ng suporta ng central office para ito pong mga municipalities na ito na malapit na mag-ZOD ay matulungan natin na ma-hit na yung kanilang percentage coverage na 95% to 100% para ma-declare na sila as ZOD. Yes, very good talaga pala ang Bicol region at sana sumunod na rin ang iilang ating mga municipalities para maging ZOD na sila or zero open defecation. Ngayon naman po, Engineer, ano po ba ang ginagawa natin dito sa DOH para mabawasan itong open defecation? Yes po. Tayo po sa Department of Health, through the Environmental Health Program, ay naglalayo na isulong ang mga proper sanitation practices. Meron po tayong mga activities at initiatives na ginagawa para mag-improve po ang sanitation status ng ating rehiyon. Siyempre, partner natin sa layunin ito ang ating mga local government units na meron din mga ginagawang solusyon at proyekto para ma-improve ang kanilang sanitation status. Patuloy po ang pagbibigay natin sa kanila ng mga technical assistance sa ating mga LGUs
through dissemination ng mga sanitation-related guidelines and policy. Nakakapag-provide din tayo ng mga fund assistance para sa pagpapagawa ng mga toilet facilities sa mga municipalities na mabababa ang sanitation and provision din ng mga toilet bowls as augmentation sa kanilang mga toilet construction projects. Alright, thank you very much po, Engineer, sa pagsagot ng ating mga katanungan tungkol sa ating ginanap or gaganapin na World Toilet Day. So ngayon naman, Engineer, ano ang inyong mensahe para sa mga nakikinig sa ating programa ngayon? Ang mensahe ko po sa ating mga listeners, sana po bigyan po natin halaga ang pagkakaroon ng maayos na palikuran o toilet facility. Dahil ito po ay makakatulong hindi lamang sa pagkakaroon ng malinis na kapaligiran, kundi pati na rin po para tayo ay maging ligtas sa iba't ibang uri ng sakit na dala ng pagkakaroon ng maduming kapaligiran. Tapusin po natin ang open defecation sa pamamagitan ng good sanitation practices. Happy World Toilet Day po sa ating lahat. Once again, thank you very much kay Engineer Leia Angela Romero Castillo at yan po ang ating naging chikahan tungkol sa World Toilet Day. So ayan nga po ang ating naging tsikahan with Engineer Leia Angela Romero Castillo ng DOH Bicol CHD, ang ating Environmental Health Program Manager. So ngayon dumako naman tayo sa ating mental health segment ng ating tsikahang pangkalusugan. At para dyan, Denise? Okay, so ang ating mental health challenge or ang ating healthy habit challenge for the month of November ay ito po yung ating mga sumusunod. So, una po ay alalahanin muna po natin ang ating mga pumanaw or ating mga deceased loved ones and i-commemorate po natin sila. Let us also continue valuing the health and the existence, of course, ng ating mga loved ones na nandito pa with us. So, healthy environments is equal to healthy bodies and long life. So, unang-una ay start it. So, spend a good half hour na mag-research about sa mga certain diseases. For example, of course, ang ating COVID-19 na nakaka-interest talaga sa atin. And of course, let's share this knowledge. Let's share yung ating information, yung correct information sa ating family, sa ating friends. So, next naman ay do it. So, wag po natin kalimutan na mag-reach out sa ating mga friends and families this month. So, yung iba nating friends ay hindi natin alam na need talaga ng support. So, it's much better po na talagang we reach out to them. So, another healthy habit challenge naman ay let's try something new. So, let's try cooking our favorite dish, or kung tayo ay hindi naman ganun marunong magluto, let's try a new skill, and let's surprise our friends or our families with this new skill. So, let's also switch it up. So, let's switch to fresh goodies. Like, wag muna tayong mag-consume ng mga processed food. So, kasama na dun yung mga canned goods. So, let's start na kumain ng mga healthy, mga fresh na mga pagkain tulad ng mga fruits and vegetables. So, also po, since ang ating mga days are getting shorter and of course, bare months na rin, magda-December na rin. So, let's keep track na rin of how many hours we sleep during the night. So, let's aim to get at least 7 to 9 hours of sleep para naman refreshed at energized ulit tayo paggising. So, know it. So, sit down with our family and friends. So, let's have a healthy conversation with them, and wag lang tayo puro cellphone kasi mas okay pa rin na we are conversing with them physically. So, next naman po natin ay mag-share tayo ng mga stories sa iba. So, kasama na din yan yung health education. Of course, hindi mawawala po yan. Of course, let us share the good news na meron po tayong COVID-19 vaccines and we should start getting vaccinated po. So,
Ano pa ba yung iba nating healthy habit challenge? Of course, importante po talaga na this month of November, now let's make plans na for New Year's Eve kasi halos malapit na po ang New Year. So 30 plus days na lang. I mean 30 plus days na lang, Christmas na, and then New Year na. So if we want to travel or like do something new, let's break away from our normal mga activities na ginagawa natin. So let's ensure pa rin na safe at secured tayo at hindi tayo ganun ka complacent sa ating mga ginagawa. So let's make a few calls sa ating mga loved ones na hindi natin nako-call from far away. So ayun, yung mga tipong ganun na mga simple reminders natin. So yun po ang ating healthy habit challenges sa ngayon sa ating episode for the month of November. And of course, huwag po natin kalimutan, if we need someone to talk to, meron po tayong mga hotlines sa DOHP Call CHD, sa Kamusta Ka, Tara Usap Tayo. Handa kaming makinig sa mga landlines Smart 0919-583-4322. Sa Globe naman 0927-844-1677. At sa dito 0991-70-6292. And of course, wag po natin kalimutan na meron po tayong Lusog Isip app na mada-download po sa ating mga iOS and Android devices. So available po yan sa ating mga Play Store, sa ating mga devices. So wag po natin kalimutan na always stay safe and always stay physically ang physical and mental health ay equally important po. So, yun po ang ating mga paalala sa mental health for today's episode. So ayan, sabi nga ni Denise, no, pangalagaan po natin ang ating mental health alongside our physical health. Sabi nga natin, there is no health without mental health. At syempre, part of staying healthy is staying COVID-19 free. Kaya muli po natin pinapaalalahanan ng publiko to practice minimum to protect ourselves from the enduring health threat. To wear mask, practice physical distancing at kung maaari, umiwas sa mga matataong lugar, wash or sanitize your hands, ensure the airflow, and of course, get vaccinated with primary series at booster shots kapag kayo ay eligible na. Once again, this has been Journey. And this has been Denise. And maraming salamat po sa lahat ng tumutok at magkita po ulit tayo muli sa ating susunod na chikahan. Magandang tanghali po sa lahat.